So, done na tayo dito sa dalawang to. Punta naman tayo sa next at ito na ang ating mga foods. Ang una natin kukuhain dito ay ang ating banana chips. Ito po ay ang anong basa dito? Basta ito ay banana chips. So, try natin. Kuha ako ng isa at kakainin ko. Okay lang siya. Hindi naman siyang matigas. And the next one